too fast without warning. And when it rains it's pouring. I got dreams, big dreams. I wanna do big things, but I just can't seem to put it all together. I just wanna be seen. I'm jumping ship, I'm a diving, middle of the ocean, swimming till I find it. I see an island out ahead, filled with... Ayusin ko lang po. Magpapangat po kasi ako. Kasi po nagpapangat ako, inaayos ko yung kamyas para hindi masunog yung ulam, yung isda. Inaayos ko po talaga siya. Yan, ganyan po. Papangat po ako ng japayuki. Yan. Ganyan lang po. Kahit po medyo masunog yan, masarap po siya. Yan po. Ganyan. Tapos ayusin ko. Step by step po yan. I-erase ko siya ng ganyan. Ganyan po. Okay. Step 2. Ito. Ilalagay ko na naman yung sili. Yan. Sibuyas. Yan po ang ginagawa ko pag ako'y nagpapangat. Ayan po. Paminta. Yan. Atasin. Isda. Ganito po ang pagpangat. Yan, ganyan po. Yan. Ulit, yung pangalawa. Yaris ulit. Kamyas. Ganyan lang po. Ganyan po ang mapangat. May pagkamakit. Ganyan po kasi. Isunod po yung tomates. Pag natututo, talagang matutunan yung kamatis. Ayan. Ay, sunod naman yung sibuyas. Ayan po, yung sibuyas. Gusto po kasi yung sibuyas eh. Ayan. Isunod po natin yung paminta. Asin. Ilagay natin yung sili. Ayan. At konting. Ay, sarap. Ito po kasi ang pampalasa. Ayan. Lagyan ko ng konting tubig. Ayan. Tapos, takpan. Ganyan lang po. Ayan po. Tapos pupandarin ko na itong aking magic kalang. Ayan. Ganyan lang po siya. Thank you. Salamat. Abangan natin ang pagkaluto. Ayan na, ayan na. Ayan po ang pangat ko. Ayan, ayan ang pangat. Ayan, kasarap. Kasarap ang pangat. Ayan, ayan. Ang aking pangat. Uy, kasarap. Wow! Kadalang! Wow, kadalang! Oh, kadalang ang pangat na yan. Yan, ang pangat. Ang sarap.
Kulang pa po siya. Kailangan yung sanap-sanapan lang yung sabaw. Ayan po, ang bango niya. Kasarap niyang kainin. Sa totoo lang po yan, kamatis lang at saka yung sibuyas. Makakaraos ka na sa kainan. Mabubusog ka na. Yan po ang aking pinangat. Ayan, ang sarap ng pinangat ko. Di pa luto. At bubuhusan ko ng mantika. Taba. Tapos pakuluin ulit. Maya-maya, pwede na. Kakain na kami. Dos na. Ayan po. Ayan po, luto na. Kakain na po kami. Ayan na po. Ay, sarap niyan. Kain na naman ng masarap na ulam. Ayan. Ayan po. Kain na po tayo. Kain na po tayo. Ito na po yung pangat na galunggong. Thank you. Things that I've wanted since I was a kid. Swim to it with every muscle I've got. Sucking down water in my lungs till I cough. But I won't give up, I'll never stop till I wash up on the sand or my heart finally stops. I will be the best, headed out for change, I just started on my quest.